Welcome na naman mga boss, mga kadeway dito sa aking YouTube channel. Mitsubishi L300. Magpalit po ako ng fuel hose dahil matigas na ang kanyang fuel hose. Ayan. At may leaking pa dahil basang-basa po dito. Ayan. Yan, basang-basa. Isa din ito sa dahilan kung bakit mag-hard start. Dahil may leaking na, hindi tulad dito, ayan, dry ang hose ng return. Dito, ayan, basa. Tanggalin po natin itong kable. Ayan, luwagan lang ang nut dahil nakaharang po ito sa hose clamp dito sa side ng filter. Ayan, kitang-kita na ang hose clamp dito sa side ng fuel filter. Okay, luwagan na natin itong hose clamp. Ayan. Hindi pa makuha ang hose dahil tinalian ng cable tie. Yan, tanggalin natin. Ayan, tanggal na ang cable tie. Okay, nakuha na natin ang hose. Ayan. Sobrang tigas na itong hose. Kaya nagli-leaking na. May pumapasok na hangin kaya mag-hard start kahit mainit ang makina. Okay, ito na ang bagong hose na ipalit natin. Ilagay muna natin itong kanyang hose clamp. Ayan, lagay na natin ang hose. Ito namang hose clamp ang higpitan natin.
Tigda dalawa po ang nilagay kong hose clamp, kabilaan, para paniguradong hindi magliliking. Ayan, higpitan na natin ang mga hose clamp. Ayan. I-pump na natin itong priming pump or feed pump dahil paandarin na po natin ito. Ayan, umandar na agad mga boss, mga kadeway. Mag-bleeding pa tayo dito sa yan, 4 na injector para lumabas yung hangin. Okay, luwagan lang natin itong fittings. Yan, unahan natin dito sa number 1 na injector. Yan, ginamitan ko na 710mm combination wrench. Ayan. Pagkatapos, higpitan. Ganito din ang gawin natin mga boss kung mag-check po tayo ng injector. Pag palyado ang ating makina at nanginginig, buksan po itong 4 na fittings ng injector. Pag may isang injector na sa pagbukas hindi nag-react yung makina, hindi nag-iba yung andar, it means na yung injector hindi na okay, may problema na yung injector. Dahil pag okay yung injector, walang problema, normal yun. Pag bukas, mag-iba talaga ang andar ng makina, magre-react po ang makina. Tulad nito ating ginawa, ayan, nanginginig. Pag nakasarado, ayan, bumabalik po ang ating makina. Yan, ganun lang. Okay, ito namang pang-4 na injector. Ayan, napagbukas, manginginig. Yan, okay po ang ating injector. Yan, palabasin lang natin ang hangin para hindi po mag-hard start. Ganito lang mag-bleeding at palit ng fuel hose. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video, paki-like naman at subscribe. At i-hit na din ang notification bell para updated po kayo sa aking susunod na i-upload. Thank you.